Kasi ka nga, Aray! sinarita ka doon. Mama, ay naman day tabra ka babain! Napinalagin na likod mo! Ano ginagila, dahita, buitan ko, dahita. Pinatip-up ko, dahitay. Unas na dahito eh. Sinarita ka doon. Boyfriend ko, ganun mo. Okay. Ayun nga, si Kasibol, sasabi ko. Ako yung katakdal pa lang. Eh, mama, ganyan talaga ang pagmamahal. Walang pinipili. Pagmamahal, sindiyak, at pipit mo. Ay, ako. Sumusumbat ka. No, day bagbagat inang mo ka sumusumbat, kasta da respeto. Tagano like ta? Hindi ka pa yung sumumbat. Paano ka eh? Kapag kayo na lang makalanod, amin na lang madiyo. Umalis na lang kami. Ano ba? Alis na lang tayo. A few moments later. Dito na-realize ni Mother, congressman pala ang syota ng anak niya. Nagpintas gayam ti Luganda? Lakay! Lakay! Naku, Lakay! Nagtulong mo talaga. Lakay! Sumungbat ka ta, barsakang ka ta ni. Ayon ka man palsiitan jay piyak ijay ta ipasigat ka ni congressman. No awan, ibaon mo ni Fred ta gumatang ti sardinas. Oh, nagpintas mo tanday ti lugan. Nilay ti Range Rover day ti. Lakas na barbaro, nakapinpintas. Ay, congressman, si Kagayam day ta. Ala, pasensya. Anak, actually, ado tinilutok ijay. Ipagpupudot ko lang. Talaga lang. Alam mo, nagkayot-ayin tayo man ng mga sinumat gamitahan makaungat ha. Agnanana, jay kwa, likod ko, jay goiter ko. So, nasakit. Alam mo, nagkayot-ayin tayo mangan. Agad na ipapudot ko ijay, umakong ijay. Insaganaa, si Kagayam Congressman Daita. Ay, atok garon! Naray ka na pala ganyan. Pwede isulsul. Sulsulak siya ka nini ko kaya nagpalasin ko. Ano kabat sa pa ni Lulong Daita? Dito sa Jay kainuman ni Lulong ijila kandula. Bakal lang ka na. Abay katawa lang. Ay, katawa lang ito eh. Ting. Ayan, nakalugok na ito. Nakapangpangita. Hindi siya. Ako ka na.